takot ako sa COVID. Kaya kayong mga labas ng labas na walang mask, tigilan nyo yan. Seryosong sakit to at kailangan natin pigilan. Magiging malaya rin tayo. Pero sa ngayon, mag-ingat tayo. Takot ako sa COVID. Magandang tanghali, buong Pilipinas. Mula ECQ, naging MGCQ. Mula Modified Enhanced Community Quarantine, naging General Community Quarantine. Ang maraming probinsya at lungsod, kasama na po ang Metro Manila. Unti-unti, dahan-dahan, hinay-hinay. Pero ano pong nangyari nung araw ng Sabado? Dinagsa po ang mga malls. Parang nawala. Nawala na ang katunayan na nandyan pa ang COVID-19. Wala na pong physical distancing. Meron pa ngang nagtutulakan. Pag ganyan po tayo ng ganyan, lahat ay mabibigyan hindi ng ayuda kung hindi ng COVID-19. Paalala lang po, Modified Enhanced Community Quarantine o General Community Quarantine pa yan, nasa ilalim pa rin po tayo ng Community Quarantine. Nandyan pa rin ang virus habang wala pong bakuna, habang wala pang gamot. Hindi pa rin po tayo ligtas sa COVID-19. Sabi nga ng isang nag-viral na post, at alam ko naman, kilala nyo kung sino siya, bawal lumabas. Pero kapag nag-comply ka at inayos ninyo, mag-obserba ng proper hygiene, tulad ng paghugas ng kamay, pagsusuot ng face mask or face shield, at pagsunod sa social distancing at iba pang health protocols, mapapa-flatten natin ang curve at yung bawal lumabas ay magiging pwede nang lumabas. Pero kung magmamatigas ang marami sa atin, marami po talaga ang magkakaroon ng COVID-19. Matutulad po tayo sa ibang mga bansa kung saan tumaas ang kaso ng COVID-19 pagkatapos i-relax ang mga restrictions at ang mga tao ay hindi na sumusunod sa mga tinakdang health standards. Sa mga mall owners, may rule po tayo. 2 square meters sa common areas of the mall ay dapat limitado po para sa isang tao lamang. Kailangan pong sundin natin to tulad ng dapat may security guards at mall employees magpapatupad po ng social distancing at pagsusuot ng face mask. Sa mga malls po na hindi sumusunod sa social distancing at crowd control, well, madali lang po yan. Ipasasara po kayong muli. Ang tanong, ano ba talagang kakayahan natin kung hindi tayo susunod sa social distancing at minimum health protocols? Ilang bang kama ang kaya nating punuin ng mga pasyente? Nasaan na ba tayo sa laban natin dito sa COVID-19? Well, patuloy pong tumaas ang numero at bantayan po natin ito. Itong numero na 12,513 cases mula May 17, 2020, tignan po natin. Talagang lolobo po yan dahil sa mga nangyayari na binabaliwala ang social distancing at iba pang mga health protocols. Sa numerong ito, hari nawa, dumami rin po ang mga nag-recover. Nagka 2,635 na po. At ang mga namatay, tumaas din po, 824. Makikita po natin ang graph. Kaya ko po inuulit ito. Tignan nyo po, pababa na yung graph ngayon. Pero pagkatapos po ng Sabado, sigurado ako, tataas po yan ang napakatarik. Dahil nga po binaliwala natin ang social distancing at iba pang health protocols. Sa mga bagong namamatay, pababa na po sana on a daily basis, no? Pero bantayan po natin yan. Ngayong nasa modified ECQ na tayo at nagmatigas ang ulo, muli po yung tataas. At yan din po ang trend ngayon sa new recoveries. Sa new recoveries, bagamat madaming gumaling po sa atin, may bahagyang pagbaba po ng mga nakalipas na araw. At siyempre po, may relasyon pa rin yan doon sa mga dami ng mga bagong kaso ng COVID-19. Now, ito naman pong slide na ito, ay magpapakita pa rin, dahan-dahan pa rin po ang pag-akyat ng COVID-19 cases. Pero ito po, matapos ang 2 buwan ng ECQ.
Kapag hindi po natin pinatupad ang social distancing, makikita nyo, ang laking tarik po ng taas niyang kurbadang yan. Na ngayon po, gradual lang sana. Ngayon po, kung talaga tayo magmamatigas ng ulo at binaliwala na natin yung mga ginagawa natin mga nakalipas na buwan, ang tanong, kakayanin ba natin kung napakadami sa atin ay magkakasakit? Totoo po, nananakot kami. Bakit po? Sa ngayon po, meron lang tayong 13,457 total bed capacity para sa mga magkakasakit. At ito naman po ay tingin ko sa Metro Manila, no? Ang isolation bed capacity natin ay 9,468 lamang. Ang ventilators natin ay 1,963 at ang ating ICU beds ay konti, 1,303 lamang. Yung isolation beds natin, yan po yung single na walang kasama sa room, pero ang ward beds natin ay 2,686 lamang. Ngayon, pag dumami po yung nagkasakit ng COVID-19, makikita nyo po, no, na talagang limitado lang ang ating mga kama sa ating mga ospital. Ang ating testing facilities sa ngayon po, 30 lamang. Bagamat, marami pa po ngayong nag-a-apply. Meron pang 109 total applicants, pero 76% po doon sa mga applicants na yon, hindi pa po sila stage 5. At meron nga po tayong mga temporary, ang tinatawag natin, ligtas COVID facilities, yung lugar kung saan pwedeng i-isolate na tinayo ng mga LGUs, pero ito ay hanggang 40,497 lang po ang capacity. At sa ating Wihilas 1 centers, meron lang po tayong 2,908. So pag tayo po ay nagmatigas, nagpatuloy ang dagsaan sa mga pampublikong lugar at kumalat ang sakit, 12,000 na po ngayon, mahigit kumulang ang merong COVID-19. Kapag po umikli yung tinatawag na doubling time at bumalik tayo sa 2 days doubling time, ang 2 days po ng 12,000 is 24. So siguro po, sa 1 linggo o 2 linggo, mauubos na yung suma total na kama natin at sakali na po kayo ilalagay dahil mauubos na yung kama para sa mga may sakit. Ulitin ko po, para po sa atin ito, social distancing, paghuhugas ng kamay, at kung po pwede naman, manatili na muna sa bahay. Kahit ano po yan, ECQ, GCQ, MCECQ, community quarantine pa rin tayo. Tignan naman natin po ang mga ayuda na nabigay na ng pamahalaan. Ano ba ho ang sabi ng RA 11469? Ang sabi, dapat bigyan sa mahigit kumulang na 18 million ang pinakadukhang Pilipino ng ayuda. Magkano? Between 5,000 to 8,000 a month at ilang buwan? 2 months. Ano na ba ho ang nabigay ng ating gobyerno? Una po, dahil ang pinag-uusapan ay 18 million po na mga beneficiaries. Meron po dyan yung DOLE's COVID-19 program. Ang nabigyan na po natin, 602,722. Meron din po tayong DOLE na AKA program, abot kamay sa pagtulong, 73,352. Yung DOLE's tupad, 299,156 beneficiaries. Meron din po tayong financial subsidy for rice farmer ng Department of Agriculture, 415,000 farmers. Sa DSWD, yung SAP, sumunod po tayo sa batas at nagbigay tayo sa 18,046,093 na pamilya. So ano pong total na nabigyan natin ng ayuda? Mas malaki po dun sa sinabi ng Kongreso na 18 million. Sa katunayan, nakabigay po tayo sa first tranche ng ayuda to 19,436,323 beneficiaries. Sa second tranche, ilang ba hong bibigyan natin? Meron po tayong 4,900 left out beneficiaries. Ito po yung sabi na bigyan ng presidente dahil hindi nabigyan ng lahat sa first tranche. Ibibigay na po natin yan ngayon, kasabay ng second tranche. Bukod pa po doon, meron nga tayong small business wage subsidy na ibibigay natin sa 3,400,000 na katao. At siyempre po, yung mga naninirahan sa ECQ na bibigyan pa rin natin ng SAP na mahigit kumulang ay 12 million.
So ilan po mabibigyan ng ayuda? Ang sabi ng batas, 18 million. Ang mabibigyan ng ayuda sa second tranche ay 20,300,000 families. Balitang IATF naman po tayo. Sa pagpupulong po ng IATF ng Biyernes, kung saan ang inyong lingkod ay kasama at dumalo, na pagkasunduan po ang mga sumusunod. Una po, inaprubahan na po ng IATF ang Omnibus Guidelines for the implementation of community quarantine in the Philippines as presented and revised. Pangalawa, inaprubahan ng IATF Screening and Validation Committee ang classification ng mga sumusunod base sa kanilang risk levels simula ngayong araw noong May 16 po hanggang sa katapusan ng buwan May 31. Ang Cebu City at Mandawi City ay napasa ilalim po sa Enhanced Community Quarantine, ECQ. Tulad ng una kong nasabi, ang mga siyudad sa NCR, ang Pateros, ang probinsya ng Laguna, ay mapapasa ilalim po sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ang nadagdag sa MECQ ay ang Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Zambales at Angeles City. Inilabas na rin po ng IATF ang Omnibus Guidelines on the Implementation of Community Quarantine in the Philippines, kung saang may kanya-kanyang guidelines ang mga lugar na nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine, Modified Enhanced Community Quarantine, General Community Quarantine, at Modified General Community Quarantine. Ito nga po yung alinsunod sa unti-unti, dahan-dahan na pagbalik sa buhay normal. At ano po itong apat na ito, no? Well, ang una, ang Enhanced Community Quarantine, ito ang pagpapatupad ng mga pangsamantalang hakbang na magpapataw ng mahigpit na limitasyon sa paggalaw at transportasyon ng mga tao, kasama sa ECQ ang strict regulation of operating industries, provision of food and essential services, at heightened presence of uniformed personnel para ipatupad ang community quarantine protocols. Ang buong Luzon ay sumalalim dito at yung mga guidelines sa mga syudad na aking nabanggit kanina na under ECQ pa rin ay mananatili sa Cebu po yan at sa Mandawi. Pangalawa, ang Modified Enhanced Community Quarantine na nakapataw po ngayon sa Metro Manila. Ito ang transition phase po sa pagitan ng ECQ at GCQ, kung saan yung temporary measures ay na-relax na tulad ng stringent limited movement and transportation of people. Yun nga lang po, dagsaan ang labas ng tao nung Sabado. Kinakailangan po, maski tayo nasa ECQ, strict regulation pa rin of operating industries, provision of food and essential services, at heightened presence ng ating mga uniformed personnel. Gaya nga po na akin sinabi, ang NCR at karamihan ng mga probinsya sa Central Luzon at ang probinsya ng Laguna ay nasa ilalim po ng MECQ. Simula po nung araw ng Sabado hanggang Mayo 31. Susunod ang General Community Quarantine. Ngayon po, lahat ng mga lugar sa Pilipinas na hindi nasa ilalim ng ECQ o ng MECQ, kayo po ay nasa ilalim ng GCQ. Ito ay tumutukoy sa pagpapatupad ng mga pangsamantalang mga hakbang para malimitahan ang galaw at transportasyon, regulation of operating industries, and presence of uniformed personnel para ipatupad ang mga community protocols. Panghuli ay ang Modified General Community Quarantine. Ito naman po ang transition phase sa pagitan ng GCQ at ang new normal na tinatawag, kung saan ang mga pansamantalang hakbang tulad ng limited movement and transportation, regulation of operating industries, and presence of uniformed personnel ay na-relax na. May ginawa po kaming mga infographics kung saan makikita natin ang pagkakaiba ng ECQ, MECQ, GCQ, at MGCQ. Pero sa ngayon po, ang meron lang po kami ay infographics para sa buhay GCQ na umiiral ngayon sa halos buong bansa maliban po sa siyudad ng Cebu, Mandawi, Metro Manila, karamihan ng probinsya sa Central Luzon at probinsya ng Laguna. Kasama rin po natin ngayon ay si Dr. Minggita Padilla para magbigay po ng updates naman dun sa proyekto ng pribadong sektor pagdating sa testing.
Nung huli pong pagkikita natin, nung araw ng Webes, si Mr. Vince Dizon po, ang Deputy Implementer ng National Task Force sa COVID-19, ay nagbigay ng ulat doon sa hakbang na ginagawa ng gobyerno para sa testing, doon sa T3 na tinatawag, no? Testing, tracing, at treat. Ngayon naman po, sa bahagi ng pribadong sektor, Dr. Mingida Padilla, thank you for joining us again. Pakibigyan po kami ng update sa inyong testing na ginagawa sa pribadong sektor. Magandang umaga, folks, Harry at sa mga nakikinig at nanonood. No? Okay, ang na-testing na namin dito sa Project ARC na antibody rapid test kits, no, ay ang lungsod ng Maynila, Makati, Quezon City, Pasig, Antipolo, at nagsimula na ho doon. No? Ang total ho na test ay 31,281. Karamihan na ho dito ay Maynila. Sa mga na-test na 31,281, 5.2% o 1,644 ay nag-positive. Yung graph na yan, sorry ho, hindi na siya updated kasi kayong umaga nagbigay sila sa akin ng update. So, dumami ho, no? Kasi pumasok yung Maynila, pumasok ho yung Pasig, pero hindi pa ho tapos. No? Makati, Pasig, magtutuloy po ho tayo. Tapos, this week ho and next week, magla-launch rin tayo sa Muntinlupa, Taguig, San Mateo, Rizal, at sa probinsya ng Batangas. Marami hong lungsod sa Batangas ang sasama rin ho. Ito ho yung rapid antibody testing. Pero bukod ho dito, ang nangyari ho ay dumating na ho yung mga rapid antibody test, mga 500,000 ay dumating na sa Manila this weekend. Pinamudmud na ho ng Project ARC sa mga iba't ibang mga company. Inuna ho namin yung mga barangay na donasyon ho ng private sector sa mga barangay. Wala kang binayad yung mga barangay, mga lungsod. No? Ngayon, bukod ho dito sa rapid antibody testing, ay tinutulungan din ho namin yung gobyerno sa ating mga RT-PCR centers. So may slide ho tayo, I think yung last slide ho, yan pwede, updated ho siya. Yung first batch ho ng mga makakatanggap ng ayuda sa Project ARC sa ating RT-PCR centers ay ang Central Visayas Molecular Lab for COVID-19, yung Jose Rodriguez Memorial Hospital, used to be called Tala Leprosarium, Perpetual Health Las Piñas, Philippine Children's Medical Center, Quirino Medical Center, Zamboanga City Medical Center. Bukas at sa susunod na araw, darating na ho yung C-130 airplanes, no, galing ng China, na dala ho yung mga makina na ipamimigay ng Project ARC, kasama na rin ho ng mga pribadong sektor, mga companies, sa mga ospital na ito at centers, pati na ho yung mga testing kits. Sa ganun ho, kasi yung Project ARC ho, Spokes Harry, is combination ng rapid antibody testing used strategically with the with the RT-PCR. So, madami na ho nangyayari itong last weekend at itong linggo na to, the next couple of weeks. So, we're going to use the modified ECQ para mag-test as much as possible, no? Kasi maraming mga companies talaga, ayaw niya na magbukas at hindi mo naman masisisi na wala silang ginagawang test. So, ito na ho ang aming tulong para maibalik sa normal as much as possible, slowly, yung ating kabuhayan. So, yun ho yung aming mga updates. So, medyo dumadami na ho ang natetest. No? Salamat, Dr. Mingita Padilla. Ulitin ko po, alinsunod po sa guidelines sa inisyu ng DOH, hindi po required na magbigay ng COVID testing ang mga employers, pero meron pong initiatives ang private sector na ang kanilang mga miyembro, ititest pa rin ang kanilang mga empleyado bago papasukin, gamit po ang karamihan ay rapid testing kits. Bagamat, nagdo-donate din po sila ngayon ng mga PCR test kits sa ating gobyerno. Unang tanong po kay Tricia Terada ng CNN Philippines. Hi, good afternoon, Secretary and Doc. Sir, yung question ko po is yung based dun sa assessment na nangyari or sa scenario na nakita natin simula bumitaw po tayo sa ECQ then transition to MECQ. Paano po nito maaapektuhan yung magiging desisyon ng IATF in the coming days? And hindi po ba, sir, na-foresee ng nagpaplano yung ganitong scenario kaya hindi natin naiwasan, sir, yung pagdagsa ng mga tao at at saka may reports din po kasi na yung iba ginagamit yung IATF IDs nila then employment IDs just to get inside the mall para makapasyal daw po. Well, alam niyo, talagang nalulungkot kami sa pangyayari. Pero siguro,
intindihin na rin natin yung taong bayan. Unang beses kasi, para talaga silang nakawala sa koral, no? Pero ulitin ko po, kaya nga po pinakita ko kanina yung mga bed capacities natin. Limitado pa rin po ang mga kama natin pag tayo nagkasakit. Kung lahat po tayo ay lalabas ng ganyang kadami at hindi mag-observe ng social distancing, unang-una, babalik po tayo sa ECQ. Dahil sinabi ko naman po, hindi naman nakataga sa batuyan na tayo nasa MECQ na. Pero pag dumami pa rin at hindi natin kakayanang magbigay ng critical care doon sa mga magkakasakit, lalo po tayong balik sa kulungan. ECQ lahat uli. So, kung ayaw niyo pong bumalik na hindi kayo po pwedeng lumabas para mag-eksersisyo pa lamang, pwede ba ho, bawasan na yung paglabas. Sige po, nakalipas na yung araw na Sabado. Hayaan na po natin yan. Marami po talagang mahahawa ng COVID-19 dyan sa ginawa natin. Pero wag na po sana mauulit dahil ako mismo ayaw ko na pong bumalik sa ECQ. Next question, please. Secretary, my next question is for the workforce. Kasi po marami napansin po natin din noong Saturday, at hanggang ngayon, yung mga empleyado po, naglalakad po sila papasok sa trabaho. And yung iba po, malalayo yung distansya ng mga bahay nila papunta sa kanilang mga trabaho. At hindi na po lahat ng employers nakakapag-provide ng shuttle. Sir, how are we going to support these people without naman po compromising? For example, naintindihan natin hindi pa rin pwede magbalik naman talaga yung public mass transportation. Simple lang po yan. Bagamat bahagyang binuksan natin ang ekonomiya, obligasyon po ng mga employers magbigay ng sakay sa kanilang empleyado or tirahan doon sa kanilang lugar na pinagtatrabahuhan. Kung hindi po kaya, wag na muna po kayo magpapasok. Pero kayo pong may obligasyon magbigay ng sakay sa ating mga empleyado. Sir, last question. Sir, kumusta po si President Duterte? We understand he flew to Davao over the weekend. Kailan po, sir, babalik si Presidente and can we expect a public address tonight po? Ang alam ko pong pagbalik niya ay, kung hindi ako nagkakamali, mamaya din, no? Mamaya din po ang pagbalik ng Presidente. Hindi ko lang po alam kung matutuloy ang public address mamaya. Pero mamaya po ang balik ni Presidente, gabi. Yusek Roque. Good afternoon, Secretary Roque. From Rose Novenario of Hataw, pahingi daw po ng reaction nyo tungkol dun sa troll armies na nais paimbestigahan ni Senator Laila de Lima. Sige po, imbestigahan ni Senator Laila de Lima kung gusto niya. Wala pong pumipigil sa kanya. Yung second po niyang tanong, ayon kay Dr. Benjamin Ko, isang infectious disease and clinical pharmacology expert, the Philippines has the highest vitality yet lowest recovery rate for coronavirus disease. In Southeast Asia, matapos po ang mahigit 60 days lockdown, ano po ang direksyon na tinatahak ng kampanya laban sa global pandemic ng Administrasyong Duterte? Well, tingin ko naman, dun nga sa isang survey na ginawa, no, na ang mga Pilipino nagsabi na satisfied sila sa ginawa nating response rate. At ang totoo naman, although mababa siguro yung recovery rate natin in relation to other countries at mataas yung death rates natin, still, kung hindi po tayo nag-lockout, kung hindi tayo yung pinakaunang-unang bansa dito sa ating rehiyon na nag-lockout, siguro mas marami pang nagkasakit at mas marami pang namatay, no? Pero ang ginagawa po natin ngayon, talaga pong tayo sumusunod sa guidelines ng WHO. Ang pakiusap nga lang po ng Department of Health ngayon, yung mga gumaling na, kung po pwede po, makipag-ugnayan pa rin kayo dun sa mga lokal na epidemiology units ng inyong mga lugar, no? Pero gaya na aking sinabi po, no? Bagamat tayo bagyang nagbukas, flexible po ito. Pag dumami na naman ang kaso, pag bumilis na naman yung doubling rate at di natin kaya magbigay po ng critical care, babalik po tayo sa dati na ECQ. Next question. Rocky? Okay. Sir, may isa lang tanong po yung netizen dito. Entitled ba po daw ang government workers sa hazard pay during MECQ? Ano nga ba? Ang tanong ay entitled ang government workers. Skeletal pa rin naman po eh. So kung sino po yung nagtatrabaho dati sa MECQ, sila pa rin ang nagtatrabaho ngayon. Kung dati entitled sila, hanggang ngayon po entitled pa sila kasi it remains to be at skeletal force po ang gobyerno. A question from Julie Aurelio PD. Papasok na 100% ang government employees under GCQ. Okay? Okay. Yes, Skype
by Skype si Joyce Balancio. Yes, good afternoon, Secretary. Sabi po ni PNP Chief Archie Gamboa, it would be difficult to replace NCRPO Chief Debolsinas because of his COVID-19 programs na currently being implemented by the Philippine National Police. Do we share the same sentiment of the PNP Chief na it would be better to keep Sinas sa kanyang posisyon? We know that he is a presidential appointee, Secretary. Ang alam ko po, inaantay natin yung investigation ng IAS dahil ang palasyo po ang magbibigay ng go order kung sasampahan o hindi ng administrative case si General Sinas. So I ask for indulgence dahil palasyo po magdedesisyon kung tuloy ang administrative case at kung matutuloy po yan din po magdedetermine kung masisibak o hindi si General Sinas. Please understand, I would rather not comment on that para wala naman pong prejudgment on the part of the palace. Yes. Next question po. Apo, at Secretary, follow-up lang dun sa question din ni Trish on testing, no? Kanina naging topic na rin tayo dyan. Sabi po ng DOH, no, hindi po requirement yung COVID testing sa returning workers. Only those symptomatic workers should be placed under COVID testing. Pero paano po yung mga asymptomatic workers? Kasi alam naman natin hindi lahat ng COVID-19 affected people ay may simptomas. So paano natin i-remedy, bibigyan ng remedyo yung ganitong case na isang asymptomatic worker posibleng pumasok sa trabaho at makahawa siya dun sa workplace? Well, kaya po natin inimbita si Dr. Minguita Padilla para ipakita at ipaalam sa lahat na bagamat hindi po ito kabahagi ng guidelines ng DOH, ang private sector, voluntaryo po binibigyan ng rapid test yung kanilang mga empleyado. In an ideal world, dapat po lahat ng tao matesting. Pero alam nyo, ang hirap na nga nitong PCR testing, no? 30 pa lang ang laboratories natin. Ang gusto natin mangyari, hindi bababa sa 90 yung mga PCR testing centers natin, no? Pangalawa, nagkakaubusan din po sa rapid test kits. Sa katunayan, alam ko po as a fact na napakahirap na ngayon sa China maglabas ng rapid test kits dahil sila mismo gusto nilang i-test ang lahat ng mga Chino. Sa Wuhan po, ang kanilang target, 11 million testing sa pamamagitan ng PCR at rapid test. Kaya po yung Chinese Customs, hinaharang din yung paglabas ng kanilang mga rapid test kits. Bukod pa, doon sa katotohanan na yung Amerika, binibili lahat ng rapid test kits available, no? So pahirapan po yan. And that is why we are giving recognition to the initiative of the private sector na sila na mismo bumili ng rapid test kits para matest ang kanilang mga empleyado. Next question, please. Sir, follow-up and last question for me. Is it possible for the IATF to come up with a single policy on LGUs pagpapatupad nga nitong, for example, mandatory testing of returning workers? Kasi sabi po ni Senator Gatchalian, confusing daw po na may mga ibang LGUs nagmamandate na yung returning workers may mandatory test, yung iba naman wala. And also yung liquor ban, may ibang LGUs naglilift, yung iba hindi. So, very confusing daw po ito on the side also of the businessmen. Well, siyempre po, mahirap naman baliwalain yung mga local government units, no, dahil sila nakakaalam kung ano talaga nangyayari sa kanilang mga lugar, no. So hinahayaan na po natin na kung may kakayahan ang mga LGUs, di ipatest po nila ang mga empleyado. Kung wala pong kakayahan, itest nila yung mga symptomatic or wag mo nang papasukin yung mga symptomatic, no. Sa liquor ban, sa mulat-mula po, wala pong deklarasyon ng IATF dyan. Hinayaan po natin yan sa mga lokal na mga pamahalaan dahil alam naman nila kung anong dapat sa kanilang mga syudad at munisipyo. Yusek Roque? Okay. Question from Julie Aurelio of PDI. Can we get the IATF Palace take on BP Pabilio's Facebook post on the restrictions on religious activities? He calls the restrictions unreasonable directives that were made without consulting the religious sector. Well, alam niyo po, kung maalala niyo, nag-iba nga ang isip ng IATF pagdating dito sa religious gatherings. Dati nga po, nagkaroon ng deklarasyon na papayagan na binawi. Bakit po? Dahil napakadaming lokal na opisyalis na nagalit. Yung isang governor sa akin, nakasama ko sa 17th Congress, nako, pinagsisigaw-sigawan ako, no? Dahil sabi niya, hindi namin ma-enforce ang social, ang distancing sa mga simbahan dahil hindi naman po pwede pumasok yung mga pulis habang sumasamba sila, no? So, yung initiative po na bawiin muna yung public gatherings for religious services ay nanggaling po yan sa mga lokal na opisyales at binigyan naman ng respeto ng IATF. Gayunpaman, dahil marami naman, kung hindi halos lahat sa IATF at gusto na ring magsimba,
inaanyayahan po namin ang Simbahang Katolika makipag-ugnayan hindi lamang po sa local government units kung paano ipatutupad ang social distancing. Kasi siguro yung CBCP can officially communicate with IATF kung paano nila gagawin po yan. Ang alam ko po, ang Iglesia ni Cristo nag-submit ng kanilang proposal, dodoblehin daw po nila yung kanilang simba. Nang sa ganon, 50% capacity lang ang kanilang mga simbahan na ma-enforce ang social distancing. So, I welcome po Bishop Abilio to send in his proposals kung paano pong gusto nilang mangyari at titignan po yan ng IATF dahil uulitin ko po, nung una nga po, pinayagan na yan, binawi lang dahil sa reklamo ng mga lokal na opisyales. Next question please, Yusek Roque. Okay. Sir, may tatlong tanong ni Francis ng Daily Tribune. Comment daw po sa Facebook location tag describing the Philippines as a province of China. Pakisabi po yan sa Vera Files at saka sa Rappler dahil sila yung alleged truth verifiers ng Facebook. Siyempre po, wala namang katutunayan yan, bakit naman ako magre-react pa dyan? Next question po. May nagpapatanong pala kung yung self-employed po daw ng isang tao like auto mechanic ang work, on-call po siya, pwede na ba siyang lumabas at mag-work? Ano raw po ang kailangan ipakita sa otoridad para di sila masita at makapunta sa paroroonan? Kung wala po siyang ID, di magdala siya ng business permit o kahit anong katunayan na ang negosyo niya is auto repair na pinapayagan na po sa MECQ. Pakiusap daw po ni Navotas Mayor Toby Tiangco sa IATF na ibalik ang Navotas sa ECQ dahil baka daw po lalong tumaas ang COVID cases sa syudad. Well, yan po yung desisyon ng IATF. Sana po nag-apila si Mayor Tiangco nung period na pwede mag-apila, no? Pero sa ngayon po, kung ipapatupad nyo naman po ang MECQ, hindi naman po dapat na nangyari yung nakita natin nung Sabado. Sa pagpapatupad lang po yan. So, Mayor Tiangco, pwede nyo pa pong ipatupad ang MECQ. Lahat ng hindi pa po pwede pumasok sa mga sarado pang industriya, pwede pong wag munang papasukin. Si Maricel Halili on Skype, please. Good afternoon, sir. Sir, I understand President Duterte went to Davao also to visit his family. But aside from visiting his family, ano pa po yung ibang naging activities ni Presidente doon? Meron po ba siyang naging mga official schedules and binisita for inspection? Well, I got word nga po na as of yesterday, hindi pa niya nakikita yung mga apo niya, no? So, alam niyo kasi ang presidente naman, hindi lang naman siya presidente dito sa Luzon, presidente yan ng buong Pilipinas, no? Nakipagkapit-bisig po siya dahil pinakamatinding problema sa COVID-19 dito sa Luzon, kaya 67 days siyang nanatili rito, no? Para ipakita na he is one with the people, no? Pero nung kinakailangan din naman malaman po ng presidente kung ano nangyayari sa iba't ibang parte ng Pilipinas, gaya ng lugar kung saan siya po nanggaling sa Mindanao, no? So, kaya nga po, as of yesterday, nagulat ako na hindi pa niya nakikita yung kanyang mga apo. Inuna po siguro niya yung pagtingin kung ano nangyayari, hindi lang po sa syudad ng Davao, kundi sa buong Mindanao. Pero sir, why visit Davao? I understand, syempre malapit sa puso niya yung Davao, but Davao is GCQ area. There are also other areas po like Cebu na under ECQ and yung, for example, Samar na nasalanta po ng Bagyong Ambo. Well, siguro po kasi yung the fact na vulnerable person din ng presidente kaya umiiwas siya sa mga mataas na cases, no, sa GCQ siya nagpunta. Pero yung mga lugar naman na sinalanta ng bagyo, it's without prejudice po. Ang nagiging problema lang po talaga ng presidente, super stricto sa kanya ang PSG, no, na for 67 days diyan lang po talaga siya sa Malago, hindi po siya nakalabas ng Malago, no. So given the clearance to be given by PSG, I'm sure gustong-gusto talaga pumunta ni Presidente doon sa mga nasalanta ng bagyo kasi ang track record naman niya talagang pinupuntahan niya yung mga lugar na yan. So I think it's without prejudice but we have to convince PSG that they can protect the President. Sir, panghuli na lamang po, based po doon sa IATF guidelines, meron po bang exemption, for example, yung mga government officials to travel from inter-island travel? And kung meron pong exemption, ano po yung basis ng exemption? Yes, nakasulat po yan sa interzonal movement ng government employees are upwards, no, or authorized persons. Nasa guidelines po yan. Yusek Roque.
Secretary Roque, from Belia Carriazo of Bandera, yung mga OFWs na tumakas sa hotel habang naka-quarantine and it turned out positive pa lang ilan sa kanila sa COVID. May we know yung exact numbers ng mga nag-positive na tumakas? At paano daw po ma-ensure yung safety ng public habang may COVID positive na posibleng makapanghawa? At ano po ang ginagawa ng otoridad to make sure na hindi na mangyayari ang ganitong insidente? Well, paumanhin po, no? Siguro dapat in-increasean ang security dun sa mga hotels na ginagamit as quarantine facilities. No? Pero nangyari na po yan. Patuloy pa pong hinahanap yung ibang mga lumabas, bagamat meron na pong isa na nasa kustudiya na ng mga otoridad at binibigyan po ng PCR test yung buong pamilya ng isang OFW na nahanap na. Patuloy pong paghahanap sa iba. Ito naman po ay para sa kanilang kalusugan din at kalusugan ng kanilang mga mahal sa buhay. I think there will be increased security na po in the different hotels that we are utilizing as quarantine areas. Next question, please. From Mylene Alfonso ng Bulgar, why don't we just wait for a vaccine or medicine before opening classes across the country so that there won't be any children getting infected or infecting other families? Why do we have to rush opening classes in August instead of prioritizing our children and families' safety and health? Well, kasi po may batas. Ang batas po ay nagsasabi na kinakailangan magbukas ang mga eskwelahan na ang pinakamaliit na po dyan ay yung last week of August. Kaya nga po ang DepEd ay magbubukas sa 24. Pero siyempre po, kung mataas pa rin ang banta sa ating mga kabataan, siguro kinakailangan amendahan ng Kongreso yung batas na yan. Opo, from Vance Fernandez ng Police Files, reaction daw po ng Palas doon sa statement ni Vice President Leni Robredo na the law should be used for the benefit of all, not just the persons in authority. After daw po ito nang may naaresto for allegedly threatening and criticizing the President. Well, we live po in a rule of law. Kung sa tingin ng mga alagad ng batas, merong krimen na nangyari, pwede naman sila mag-aresto, pero nakikita po natin kung mali ang basehan ng pag-aresto, pinalalaya po ang ating mga mamamayan ng mga piskalya. So ganyan po ang ating lipunan ngayon sa ilalim ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Gumagana po ang mga institusyon, lalong-lalo na institusyon na may kinalaman sa hustisya. Skype kay Joseph Morong, please. Hi sir, good afternoon. Sir, I have several questions. No, una muna, given what you have seen, no, yung mga tao na nasa mga checkpoints, ang daming sasakyan, ang daming mga tao sa malls, do you think the decision to shift from ECQ to MECQ was a mistake? Hindi naman po, kasi talagang after 2 months, gaya ng buong daigdig, kinakailangan naman natin buksan ang bahagya at ekonomiya. Kaya nga lang, inaasahan natin sana dahan-dahan, unti-unti, hinahinay. Pero nangyari po talaga, nagdagsaan. So kaya nga po, nagbigay tayo ng babala. Unang-una, hindi po yan permanente. Dahil obligasyon ng Estado na pangalagaan ang kalusugan, pwede tayo bumalik po sa ECQ. At patuloy po tayong nakikiusap. Kailangan po natin ng kabuhayan, kaya binuksan natin ang ekonomiya. Hindi po yan dahilan para magmoling. Okay, meron po tayong tatanggaping flash report muna mga kapuso. Super Radio Flash Report! Bao de la Cruz, para Mau. Nag-issue ang pag-asa ng lightning red alert sa Ninoy Aquino International Airport. Tigil pansamantala ang ramp movement para sa aircraft at ground personnel sa NAIA. Ang lightning red alert ay inisyu alas 12:33 ngayong tanghali. Ang alerto ay safety measures upang maiwasan ang anumang hindi inaasang pangyayari kapag mayroong intense lightning activity o pagidlat sa lugar na maaaring maglagay sa panganib sa mga tauhan, pasahero at maging sa operasyon ng paliparan. May mga pagidlat ba ngayon dyan sa lugar mo, pare Mau? Makulimlim. Makulimlim dito sa aking area. No? Dito sa area ng Guadalupe, Makati, makulimlim sa mga oras na ito. Ang inyong kapuso, Mau de la Cruz, GMA sa Paradyo, DPWD. Super Radio Flash Report! Balik po tayo kay Secretary Roque. Sir, sa testing na lang, no? Andito po si Dr. Mingita. Maybe she can butt in. Go ahead. Right now, wala tayong officially sanctioned mass testing ng government. When I say mass testing, this is not just the OFWs na ginagawa ni Secretary Vince, but mass testings, meaning ordinary persons who are going to go back to work today, they will get mass tested. Wala tayong ganun na government-sanctioned mass testing, correct? Well, as much as possible po, no? Meron tayong
ini-increase natin yung capacity natin ng testing, kaya nga we're aiming na aabot tayo sa 30,000. Pero in terms of mass testing na ginagawa ng Wuhan, na all 11 million, wala pa pong ganyang programa at iniiwan natin sa pribadong sektor. You can ask your question from Dr. Mingita. She's here, I think, no? Yes, Anong question ma'am, yan mo? po ay private sector. Dr. Mingita, this is private sector initiative, no? Yung private testing nyo. What happens, well, number one, how reliable are the PCR as against the rapid testing that you guys are doing? Dr. Mingita? Dr. Mingita, are you there? Yes, I'm okay now. Can you hear me now? I was muted. Yes. I'm Yes, okay. ma'am. Yes, Okay, ma'am. sorry about that. Now, okay, there's no perfect test, Joseph. You have to remember that. Even PCR can miss 1/3 of the cases, even in symptomatics. That's why you have to make that clear. So, kahit yung gold standard, hindi talaga gold, no? May pagkukulang pa rin. Yung rapid antibody testing, totoo na meron talagang iba na talagang walang kwenta. No? There's some that can only get only 40% sensitivity, really bad. Pero mabuti na lang ngayon dahil nag-improve na rin sila, marami na rin mga mahuhusay. And even yung mga staunch rapid antibody testing kits noon, inaamin naman nila na Alright, meron po tayo isang flash report muna. Sandali lamang. Super Radio Flash Report! Babalik si Mau de la Cruz. Pare Mau. Sorry, si Alan Gatos pala. Alan. Nagpalabas ng thunderstorm advisory ang Pag-asa kung saan makakaranas ng moderate to heavy na mga pag-ulan sa Muntinlupa, Las Piñas, Parañaque, dito sa Metro Manila, sa San Pedro, Binyan, Santa Cruz, Pila, Liliw, Alaminos, San Pablo sa Laguna at maging sa Real, General Dracar sa Quezon at sa may bahagi naman ng Lipa, Santa Tomas, Malbar, Balete, Mataas na Kahoy, Talisay, sa Batangas at maging sa Cavite, mararanasan din sa Tarlac, Nueva Ecija, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Rizal ang malalakas na mga pagulan sa loob ng 2 oras. Kasunod ito, pinapayuhan ng publiko na patuloy na mag-ingat kaugnay sa mga biglang pagbaha at gayon na rin pagguho ng lupa. Ang inyong kapuso ng Gatos ng GMA Super Radio, DCWB, Super walang Radio iwanan. Flash Report! Balikan natin ng press briefing ni Secretary Roque. automatics, government will not test muna kasi nga wala pang kakayahan, di ba? Kulang pa yung PCR, kaya tumutulong kami. Yung mga rapid antibody testing at PCR, kailangan yan complementary. Kung gagamitin mo yan sa tamang paraan, you will be able to catch the people who are a threat to society. That having been said, pagpunta natin sa ospital, pag bumalik kami mga doktor, no? Maraming ospital nagte-test ngayon sa rapid antibody testing. Kung mag-positive, they'll send you for PCR. Some naman, PCR lahat. You always have to live as though the virus is there, as though you are infectious and the person beside you is infected. That is the only way. Even in the hospital, if you go now to the hospital next week or this week, makikita mo iba na talaga ang patakaran. Lahat ng pasyente, we have to adjust to a normal talaga. Wala nang walk-in, for example. Everybody wears a mask. Everybody has questionnaires. Even the doctors wear shields. But we cannot hide. So if we do that in the hospital where the chances of getting the virus is high, we can go back to work. Factories can, restaurants can, but as Sir Spokes Harry said, we have to always remember the virus is there, but we cannot forever hide because the forever hiding and avoiding may be more deadly than the disease, which in 80% is actually mild or asymptomatic. We have to just protect our vulnerables. The vulnerables we have to protect. Thank you very much. We have to. Yusek Roque, thank you, Doc. Thank you, Joseph. Yusek Roque, please. Okay, from Angel Ronquillo, DCXL, sumasangayon po ba ang palasyo sa pahayag ni Senator Nancy Binay na hindi lang second wave ng COVID-19 ang dapat nating asahan kung hindi tsunami of cases of infection dahil matapos buksan ang mga mall nung Sabado, nagsidagsa ang mga tao at hindi sinunod ang social distancing. Pagagalitan na po siguro ako ni Presidente pero sangayon po kami dyan. At kaya nga po aking babala, pag hindi tayo nag-cooperate, sakali na po tayo pupulutin. Pakiusap ko po. Kung hindi kinakailangan, manatili sa bahay. Kung kinakailangan magtrabaho, social distancing, minimum health standards. Kung ayaw nyo pong pulutin sa kalsada. Next question, please. Kasunod ng obserbasyon nitong mga nakalipas na araw, may bagong guidelines na ba ang ipatutupad ang IATF para mabalanse ang kaligtasan ng publiko at ang pag-restore muli ng ating ekonomiya?
Well, malinaw naman po ang guidelines natin. Sa ngayon po, pinapatupad ang MECQ dahil inaasahan namin po ang full cooperation ng lahat. Kung wala pong full cooperation, siyempre po babalik sa ECQ dahil hindi naman po pwedeng magpabaya ang Estado sa obligasyon na protektahan ang kalusugan ng kanyang mga mamamayan. Next question please. Pia Gutierrez. Hi sir, good afternoon. Sir, follow-up lang dun sa public transportation under MECQ areas kasi marami pa rin pong trabahador na nahihirapan na pumasok dahil wala silang public transportation. Ang question ko po, pwede bang tumanggi ang mga empleyado na pumasok sa trabaho kung hindi makapag-provide ng shuttle ang kanilang mga kumpanya? I'm asking this kasi nabanggit ni DTI Secretary Lopez over the weekend that if an employee refuses to work, it doesn't reflect well on his or her character and he or she also runs the risk of losing his or her job. Kasalanan po ba ito ng empleyado, sir? Tingin ko hindi naman po, no? Dahil IATF naman po nagsabi kinakailangan mag-provide ng shuttle o di kaya patirahin ng malapit sa factory or place of business ang mga manggagawa. So kung wala po talaga silang masasakyan, I don't think that can be taken against the employee. Also, okay. yes, sir. Also, sir, if the employees is uncomfortable going back to work because of the health risks involved, kasi nga we are under a pandemic, pwede rin ba silang tumanggi na pumasok? Kung meron naman pong shuttle, mahirap po yan, no? Pero ang importante lang, observe minimum health standards. Kaya po sinabi ni Dr. Padilla, hindi naman tayo pwedeng magtago forever dyan. Mag-face mask, manatiling malusog, health promotions, at maghugas ng kamay, observe social distancing. Tingin ko naman po ay mamamanage natin yung risk. Sir, second question, dun sa presentation nyo kanina, it's clear na dun sa second tranche, hindi na ipapatupad yung camp at tupad. Pero sinabi nyo po before nung May 1, ipagpapatuloy po yung mga programs na yon. So, ano po ba yung mangyayari, sir? Bibigyan pa rin po ba ng budget itong mga programs na to ng DOLE, sir? Sa katunayan, meron na nga additional budget na 1 billion na kung na-anunsyo, no? Pero dahil hindi pa napamimigay yun, hindi pa kasama sa figures ko. Okay, so actually mas marami pa sa 20 million ang mabibigyan ng ayuda. Sir, also clarification lang, yung small business subsidy, sir, is it under the social amelioration program? No. Kasi I understand, itong program na ito is clearly meant for middle income earners. No po, it is not intended as SAP. It is for small and medium enterprises at ang DOF po ang lead agency for this. But it is So, only intended for employees of small and medium enterprises. Alright, sir. Sir, last na question na lang. Sir, reaction nyo lang po kasi over the weekend may lumabas na geotag sa mga social media na Philippines, province of China. So anong reaction nyo dito, sir? Do you see this as a serious matter? Do you see this as a joke or a direct criticism of the administration's pro-China policies? Tinatawagan ko pansin po ang verifiers at rappelers. Sila po yung mga fact verifiers ng Facebook. Bakit naman po nakalusot ito? Sana po yung fake news talagang i-flag nila dahil ito po clearly fake news, hindi na po dapat komentan. Yusek Roque. Okay, from Secretary from Rosalie Cos ng UNTV, aminado po ang National Task Force versus COVID-19 na worried po ito sa absence ng physical distancing sa ilang shopping center sa NCR sa first day ng implementation ng MECQ. Ano po ang paalala ng palasyo sa publiko kaugnay nito? Paalala sa publiko, baka babalik po tayo ng ECQ kung walang kooperasyon. Paalala sa mga mall owners, pasasara po muli kayo kung hindi nyo mapapatupad ang social distancing. Ano rin po ang babala ng Malacanang sa mga lokal na pamahalaan at pribadong establishment na di makapagpapatupad ng crowd control at minimum health standards sa kanilang premises? Pasasara po yung premises nila muli dahil wala pong choice. Kinakailangan panagaan ng kalusugan. Hana Sancho. Hi, sir. Kakasabi niyo lang, sir, na ipapasara yung mga malls, sir, no, kapag hindi sinunod, yung mga measures na pinapatupad ng pamahalaan para dito sa COVID-19 pandemic. Do you think, sir, kailangan maging liable din po sila? Kasi po, sir, sila din po yung nagpapapasok dun sa mga shoppers sa loob, sir. Kasi nga, although may mga malls na matuloy ako nakikita, sir, na may ginawang mga hakbang para mapatupad yung social distancing. Pero sa tingin mo, sir, dapat maging liable po sila? May legal possibility po yan dahil under the We Heal as One Act, kinakailangan ipatupad yung mga requirements ng IATF. No? So meron din pong criminal liability yan
if they do not exert or if they do not fulfill the obligation na dapat ginagawa nila, dapat po may sapat na empleyado, security na magpapatupad nitong mga guidelines nito. Otherwise, magsarado po sila. Okay. Sir, ano po yung magiging indicators po natin, sir, para sabihin na po ng pamahalaan na kapag ito nagpatuloy, ay ipapasara na namin itong mga malls? Yes, siyempre po, yung doubling rate ng sakit ng COVID-19, kung ito po ay bumalik tayo sa 2 days, talaga pong lahat sarado uli, back to ECQ. Okay? Malinaw po yan. Basta sundin naman po yung 1:2. For every 100 square meters, magpapasok lang ng 50. At madali po yun, mabibilang po ng security guards nila yun. Okay. Sir, last question, sir. Regarding po dun sa sinabi po ni Senator Panfilo Lacson regarding sa overpriced medical supplies ng DOH, ano po yung akbang na gagawin ng palasyo dito, sir? Well, pakikinggan po natin kung anong sasabihin ni Senator Lacson, but actually meron pong spokesperson naman ng DOH, Dr. Vergere, and I will defer to her. Alright. Thank you, sir. Yusek Roque. From Jonah ng Asahi Shimbun, a number of checkpoints still either don't have scanners or do not use the scanners for rapid pass holders. Why is this so? Has the supplier of the scanners explained the issues they are having? Is it the hardware or the software? How much has government allotted for the rapid pass system? Well, offhand, hindi ko po alam kung bakit, pero napansin ko nga yan. No? Dahil bagamat we have virtual press briefings, I travel from my home to Malacanang, at sapat naman na ipakita ko yung ID ko na kasama yung rapid pass ko. No? Pero walang bumabarel, kumbaga, sa rapid trust ko. Siguro, kilala na ako. No? Pero tatanungin ko po kung ano naging problema dyan, pero ang alam ko lang po ay ang rapid trust ay dito lang po sa rapid pass ay dito lang po sa Metro Manila, no? At titignan ko nga po, tatanungin natin ang DICT bakit parang ang konti nga ng gumagamit ng scanners. Question? Okay, meron pa bang mga tanong? Yes, Secretary, from Buena Bernal ng Channel News Asia, may we know how many government-certified labs are currently active testing given the testing center in Albay was damaged by the typhoon last week? Is it the only one that halted testing operations so far? And how about the damage? Any use on specimens? Staff there, were they affected by the damage? What type of damage occurred? Also, what precautions were cascaded to testing centers in affected areas before the typhoon? How many testing centers were in affected areas? And how many of them were informed of said precautions? Ang masasagot ko lang po dyan, yung sinabing mga datos ni Secretary Vince Dizon nung nakaripas na Webes, 30, ano ba tawag doon, class 5 laboratories are in existence. Hindi ko po alam kung kasama sa 30 yung lab sa Albay. No? But I think that's a matter that I would defer also to the DOH. Meron naman pong press briefing mamaya si Yusek Vergere. From Mark Cristino, in Tanay daw po, they require a health certificate from your residence to enter even if you have a rapid pass or any other ID. Should this be a requirement in other provinces as well, especially with the government's Balik Probinsya program? Well, ang rapid pass po Metro Manila. So kung ito po ay Tanay, nasa labas na po yan ng Metro Manila, the LGU may impose, no? Pero sana naman po, wag naman unreasonable po yung mga requirements ng local government units, lalong-lalo na sa mga APORs, no? Yung mga authorized persons. Dahil kung yan po ay manggagawa, lalong-lalo na sa agrikultura, baka magutom tayo kung hindi natin papapasukin. May report din po ako na ganyan sa Tanay, no? At sa katunayan po, nagkakaroon ng problema dyan dahil marami pa rin mga farms dyan sa Tanay, no? So ang pakiusap po natin, sundin pa rin natin yung guidelines ng DA, lalong-lalo na kapag ang mga personnel ay mga nagtatrabaho sa agrikultura, makaka-apekto sa ating food security, paraanin po. From Jeneline Kabiling ng Manila Bulletin, will the government extend the 60-day price freeze on basic commodities to ease the burden of the public during the coronavirus emergency? How will the government protect consumers from traders engaged in profiteering? Well, hindi pa po natin alam kung ano epekto ng MECQ, kung tataas, bababa ang mga presyo, pero I'm sure the DTI will act accordingly. Tignan po muna natin kung ano mangyayari.
From Lanesca Panti, GMA News Online, bakit po pabago-bago ang classification ng areas from no quarantine to modified GCQ and from GCQ to MECQ and in less than 24 hours at that? Hindi po ba nakukonsulta ang mga LGUs bago mag-adapt ng policy resolutions ang IATF or nalilito rin po kasi ang mga tao at ang LGUs? Well, ang ating ginagawa po ay hinay-hinay, dahan-dahan, unti-unti. Kung meron po mga pagbabago, kasi nga po, unang-una, yung ginawang classification ng IATF, binigyan po natin ng pagkakataon mag-apila yung mga probinsya na bumalik sa ECQ, no? Manatili sa MECQ dahil na-classify na sila as GCQ. So kasama po yan sa proseso, kasama nga po yan sa pagkonsulta. Kaya nga po yung appeal process is proof na talagang pinakikinggan naman po ang mga lokal na mga pamahalaan. From Ace Romero ng Philippine Star, clarification secretary regarding SAP second tranche, bakit 20.3 million households? Di pa po kasama dito yung GCQ areas? Hindi pa po. Gaya na akin sinabi, itong sa second tranche, yung sinabi ni Pangulo na 4.9 million na hindi nakatanggap ng SAP first tranche, bibigyan din. So kasama na po sila dito sa second tranche. Bagong mga tao po yung 4.9 million. Tapos yung iba't ibang mga programa po natin, nandiyan na yung natitira pang mga tatanggap ng SAP na mga mahigit kumulang 12 million na second tranche. Ito po yung kaparehong mga tao rin yan na nakatanggap ng first tranche. Pero meron pa po tayo yung small business wage subsidy na tinatargetin natin na magbigay sa 3.4 million people. Kaya po ang suma total, 20,300,000. Okay, last three questions na lang po, Secretary, from Virgilio Galvez. Question from Batangas. Are mayors authorized to require rapid testing certificates issued by the LGU for those picking up agricultural produce from their towns? Well, alam ko po may discretion na ganyan, pero I do not know if that is unreasonable. Kasi if the province or the local government unit can provide the rapid testing right there and then, siguro hindi yun unreasonable. Pero kung wala namang available na rapid test doon sa area at nandun na yung tao, baka naman po maging unreasonable. Ang rule of thumb po, bumalik po tayo doon sa general guideline na binigay kung sinong uppers. No? Kung talagang indispensable po yan, dahil carrying cargoes, pagkain at lahat, patuluyin po. From Julie, Palace reaction po sa report that the charter change drive is very much alive amid the COVID-19 pandemic. The DILG is gathering 2 million signatures online in support of Chacha to be presented to Congress, although Yusek Malaya said the DILG is prioritizing COVID-19. Documents show that only the physical signature campaign is postponed and online efforts will continue. Well, na-explain na po yan ni Yusek Malaya, no? It's not really a priority. They're continuing because the mechanism is there. Pero nakatutok po talaga tayo ngayon sa COVID-19. Last question. Are the DILG's efforts part of a palace directive to push for federalism, even if the government's resources are supposedly diverted to the COVID-19 response? Does the palace think that the DILG's campaign is ill-timed considering the crisis at hand? Ang pagkakaintindi ko, they're not exerting any effort naman po, no, para any additional effort para isulong yung charter change during these times of COVID-19. So sa akin po, it's always been a mandate of the DILG. They should do it. Otherwise, makakasuhan naman sila ng dereliction. Pero at the same time, makikita nyo naman po na talagang ang DILG, ang primary attention nila nakatutok po dito sa COVID-19. Okay, Secretary, yan po ang ating mga natanggap na tanong mula sa MPC at sa ating mga kaibigan na miyembro ng FOCAP. Well, nako mga kababayan, pasensya na kayo kung medyo masakit yung mga salita kong binitawan ngayong araw. Pero kinakailangan po talagang iparating sa inyong katotohanan. Ang buhay niyo po, ang buhay ng inyong mga pamilya, nakasalalay po yan kung anong gagawin natin sa mga susunod na araw. Wala pa po tayong bakuna, wala pa tayong gamot para dito sa COVID-19. Ang ating kinabukasan po, kung mabubuhay tayo hindi, nasa kamay natin yan. Please stay safe, observe minimum health hygiene, and observe social distancing. Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, Tuesday.
Orly, mga babala at pananakot. Itong binitiwan ngayong umaga ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque dahil nga doon sa nangyaring dagsa ng paglabas ng tao noong nakalipas na Sabado. Nung Sabado, gulat ako ng Sabado. Parang yung senaryo na mamimili ka ng pang medianoche. Parang naghahabol, di ba? Ng mga, ano bang tawag nila doon, mga last minute shopping. Parang ganun yung senaryo sa dami ng mga sasakyan sa kalsada. Tama. Ito nga, sabi ni Secretary Roque, kung ayaw po niyong umalik